Ang alaga. Most doctor prescribe pa. By Jessic. Ingat! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. 22 days before Christmas. Maligayang Pasko po. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Mga tugang, good morning po. Welcome sa programa. Aramon niya ito pong aldaw na ninin Martes, petsa 3 sa bulan kan Disyembre 2024. 22 días bago magpasko. Kumusta na po kita, mga kabako seniors, good morning. Sana po okay ka mo. Dahil magparahadit. Galaw-galaw at kakain ng masustansya para humaba ang buhay. Ha? Kayo rin, mamiss nyo mga benefits. Ay, salamat po kay BP Henry Kasuod ma sa pag-take over sa programa. Kamay ninakaw po kita. Ta regalo ta sa buhay tang birthday. Salamat mo sa mga wishers ng birthday sa Facebook, pati na po sa personal, tapos sa cellphone. Salamatong po maritabi sa Indo. Sabi ko na sa Indo, lilipas din yan. Till next year, naglagonon 1 Jerome, 62 na si Papa Mar. Talong taon na sana. Talong taon na sana, John. Ayos na. Mga tugang, sigurado ko po sa lingkod, Mardela na yung iba sa dito sa Napirotian. Welcome po sa programa. Laro technical, yaon po dyan si Juna Polis, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Mantang sa newsroom, katuwang tapo dyan mga tugang sina Angel Mustasa, si Jenny Matthew Ballaran at saka si Mary Joy Jeresco. Production Assistant Center yan po dyan si Shara May Liron sa luwa sa Mega Force Patrol sa palagos pong pangarap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuan sa mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District sa Samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yaon man si Pading Jomar Bien sa 3rd District kaya 1st District o Balbay from Santo Domingo to Tiwi. Mantang yaon po mga tugang dyan si Partner Alarmal sa Kapitolya Provincial. Karen Ala sa City Hall, asin si Joshua James Bino dumang po sa Daraga area. Kasabay na siyempre sa muyang piloto ng mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Damoy Mata. Good morning po sa mga tagbantabay niya to sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel. Asin siyempre sa mga nagantabay man, mga tugang sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo. Sa mga kababayan po niya to na nasa DCGB Live app, sa mga internet radio. Good morning, thank you for bearing with us. Iniba na po kita hanggang alas 12 na nuntungon niyan pong Martes. And sana po, mga tugang, sa mga birthday celebrators, happy birthday.
Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, hello sa mga kababayan nato, mga pag-iribat sa Kabalikat Civicom 430 sa Romangi Bay, Santo Domingo Chapter. Good morning kay Sir Francis. Sir Francis Buale, sumuya pong presidente at saka chairman kan Albay Coordinating Council ng Kabalikat Civicom, digdi po sa Albay. 43017. Galing man si 43043. Yan, si Sir Jimus Barrios. Good morning na Kantabay. Pag-iriba po niya ito sa DCGB News Online Facebook page. Mga nagsusurat po sinda dyan. Good morning po sa mga kababayan niya ito. Samaan nito. Sa mga kababayan ta mga tugang sa Legazpi, sa Daraga, at saka dyan po sa Tabaco, sa Malilipot, sa Santo Domingo, sa Malinaw, at saka sa Tiwi. Yan, and good morning mga tugang dyan po sa mga kababayan niya to. Digdi po sa 2nd Distrito, Canalban. Daraga, Kamalig, good morning po. Saka sa 3rd District, good morning. Welcome to the show, Munyang Bungal daw. At saka sa mga nagantaway po, mga tugang, good morning kay King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. Good morning po sa imo partner. Yan, alright, mga tugang, Munyang Bungal daw. Yaw nagtitiri po ng maabot po sa 300 na mga miyembro kan maniba-ibang mga kooperatiba digdi po sa Albay dahil pinagigibo po ngunyan mga tugang an panduwang taon kan Albay Coop Day. Tapos may awarding kang ini pong ano yan, mga matitibay na mga kooperatiba, search for best performing cooperatives. And duman sa 23 na cooperative na mga finalist, 20 ang tatawaning award. Sa tulong non-winners, tatawan po ng consolation prizes. Hali po ko naman kasubago, pero dahil ko na po inabot sa pagpungkang programa, niya ko maalilate ako sa program. Good morning kay Mading Lisel na Vargas, ano? Yung better half ni Pading Freddy Boy. Nagkita kami doon sa loob po ng Astrodome. And siyempre, mga tugan sa mga mga kamiyembro sa cooperative. Good morning po sa Indo. It's good to see you all. Padagos lang kita. Padagos lang kita. Mag-organisar, magdanay, magsumitir. Kamo dapat sumitir sa CDA para maging aktibo kita pirmi. Sa mga opisyalis, mag-attend ka mga meeting, tanganing maaraman ta mga nangyayari, as in makatabang kita sa mga kapatang membro. Ano po? Alright. Duman sa mga tagawan tabay, mga tugang, magayon ini na pigigibo sa probinsya, na kada taon, mga tugang, nagkakaigo na yung pagtiripon, as in natatawan po ning pagrekonosir ang mga miyembro at saka mga best performing na co-ops para po padagos sindang magdanay, no? Okay, and sayang day kung nadangog sa speech ni Provincial Administrator Dr. Cedric Daip. Iyo ang nagrepresentar dumang kay kay Governor Glenda. Sayang day kung nadangog sa panaramo ni Dr. Cedric. Congratulations, Dr. Cedric. Sa ito yung magiging bagong Provincial Administrator kan Albay. To be confirmed mamaya, mga tugang sa regular session kan Sangguniang Panlalawigan. Dagdagan tanan ni istorya, alin po dyan sa luwas. Nagkantaway na po mga pagribat. This time, partner Alar Mario nasa linya. Partner, good morning. Thank you so much. Belated happy birthday. Ay, salamat partner. Sabi ko sa iyo, lilipas din yan. Wish you good health. Iya, tama man so mga wishes nindo. Mariray ang salud ko ngunyan except iyo sana ito talaga ang kalaban ko. All the rest is good. Yun lang talaga. Likay-likay sana. Likay-likay sana. Okay. Bueno, partner, gustong maibalik sa Legazpi City ang Center of Tourism sa Bicol Region. Iyan ang magkasarong pahayag ninda Congressman Joey Salceda as in Mayor Pido Garbin Jr. sa sarong pagtiripon kaan mga barangay leaders digdi sa Legazpi City. Sigon kay Congressman Salceda, dahil siya matugot na daogon
ng diretso kan Sorsogon, Oho. Albay, lalo na ang Legazpi City, dahil basado ko niya sa pag-aadal partner, number 1 ang Sorsogon sa mga probinsya digdi sa Bicol, manungod sa turismo. Iyo. Nagpapanduan na sa ng Kamsur, and ang pantulo, bago lamang Albay, kundi Camarines Norte. Pang-apat na sana, ang Albay. Pagabot sa tourism, digdi sa Bicol. Tinawan doon ni Congressman Salceda na global approach na kunyan. Ang pigupo na nindang gibuhon sa paagi kan Administrasyong Marcos, gusto nindang ma-adaptar naman digdi sa Albay ang mga global na programa asin proyekto. Saro kaya na tinaong ehemplo, iyo ang Legacy Hospital na modernong hospital na pigupo na ng gibuhon ngunyan dyan sa may BRHMC o Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang dating BRDTH compound dyan sa may Ampangka na Bicol University. And pangdua, nabigtawan doon kan kongresista, iyo ang pagde-develop pa kan international airport dyan sa Alubo, Daraga, na ang sabi haharali on Balanso Tower kan NGCP dahil iyo yan ang nakakaulang. Kaya dahil pa nakakalaog digdi ang mga international flight. Binanggit niya si Congressman Saldico, nakaipuhan niya man ang tabang ng GAD ni Congressman Saldico bilang chairman ng Committee on Appropriation dahil iyo ang mataong budget o nagdaon ng taon ng budget para ma-develop iyan na international airport, mai-renovate na o mapakaray na iyan na NGCP Tower na nakakaulang sa mga international flight. Pang-tulo, na nabanggit kang congressman, iyo ang planong pag-modernize talaga kan PNR na sa mga maabot na aldaw, i-develop na talaga ini dahil may pigalukar ng budget dyan. Pang-apat, kung narireparo daw, ining mga darakulao na tinampo. Dyan, halimbawa sa Barangay Maryawa, nasabi nga ni Congressman Joey Salceda, dahil niya na masabutan kung minalaog siya sa Maryawa, kung saan siya mabalda. Na talagang balda-balda na ang mga darakulao na tinampo, malagang sarongani, nagipang airport. Inugpan mga partner. Yan, so helicopter kitok ko yan sabi ni Sitahan Kanariawan dahil nakulaonon so tinampo. And sabi at sa ropang wigtawan ni doon kang kongresista, ining mga convention ini ang ma-promoter kan Albay pag-abot sa turismo. And sinugpunan pa man iyan kada pahayag ni Mayor Garbin na sa sunod na taon, ngunyan pa sana, may tulo na tulos na national convention ang nag-signify, nagigibuhon digdi sa Legazpi City. Kaya nagkakapira sana sa mga halimbawa partner na talagang an Albay as in Legazpi City sa magkasururog na pahayag ganing mga drakulang politiko, diwining ko niya nasa sa mga trust ninda na ibalik ang turismo sa pagiging number 1 ng Albay, lalong-lalo na ang Legazpi City na bigo konsiderar kan mga panahon pa na iyo ang sentro kan turismo sa Bicol. Yan partner, ang informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner. Yan po ang mga arangkada ka mga bareta niya tungon yan po na pagkaaga. Mientras tanto, Jimmy nasalita nasa linya man. Chief Jim, please come in. Okay, mamaya na lang, no? Mamaya po, mga tugang balikan si Chief Jim. We will pause for from reminders. Pagkatapos after the news break, we will be back para po sa dagdag pang mga istorya sa Aramon niya to. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian
sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kung pwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14
12 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa idang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Sarong mensahe para sa mga taga Segundo Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasuguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DCGB, alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daima na apektaran kan isyong politikal ang padagos na pag-usbong kan ekonomiya kan nasyon sa pagtatapos kan taon 2024. Ini ang sinabi kan Department of Budget and Management o DBM kung sain puon kan Enero sagud kan bulan nin Setyembre ngunya na taon uminabot na sa 1.142 trilyones pesos ang infrastructure spending kan nasyon. Sigun sa ahensya masalangkaw inini na sa 11.9% kaysa sa 1.21 trilyones pesos na nairek sa parehong bulan kan taon 2023 asin nasa 41.42% na masalangkaw kumpara sa sobra 800 bilyones pesos na infrastructure spending kan taon 2021. Kung magigirumduman enot ng tinawan doon ni DBM Secretary Amina Pangandaman na ang nasyon ang naka-on-track sa pagkuha nin growth targets kaini na nasa 5% infrastructure spending sa irarom kan na medium-term fiscal framework. Yan ang pang-alas 11 bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Sa sakit ng ulo, mag-buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang sigov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, ang albay si Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga nasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito salsedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano, asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko!
only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Mananawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Until something happens. Mga tugang second part ng Ribara niya ito sa programa. Aramon niya ito kanyang pungal ni Martes. Good morning, sigiraray sa mga bises. Rekas-rekas ang taod na naman. Sarap-sarapan ang mapremyohan. Ay luminang kao sa presyo kan LPG ning 550 per 11 kilogram cylinder. Kaya pala medyo nagnipis-nipis na naman Jerome sumaluto. Manipis naman sa plato. Nagsara dito sugupad kan adobo. Ayan po tabi, wala nang katapusan to. Talaga dire-diretso na. Pero although, mga tugang sabi ka mga oil companies, may, kumbaga nagbaba ang demand, kaya nagbaba man so presyo, mababa daw ang presyo by 2025 first quarter. Ayan. And accordingly, ngunyan na patapos ang taon, makakaranas nin pagbaba o rollback. So nagkapira po mga tugang na mga produktong petrolyo. Kaya lang, hindi masyadong malaki compared to mga increases ka nakalipas. Pangyari di. Ngunyan baga, nakakarga na ka mo. I hope so. So mga nagagamit ng gasolina, may aumento ng 90 centimos effective kaninang 6 o'clock in the morning. Di ba? So diesel at saka kerosene may rollback. So diesel, nagbaba ng 20 centimos kada litro. Pagkatapos kerosene, nagbaba ng 40 centimos kada litro. And sabi kang Department of Energy, because of low demand, mga tugang, magkapadagos na pong magbaba ang presyo kaya. Hopefully, laki-lakihan nyo yung baba para yung mga initaas ng mga presyo ka nakalipas, mga tugang, medyo bumaba. Garuday na makabalik dyan sa 30 Garuday na makabot sa 30, sige saan lang kao. Di ba? Alright. Good morning kay partner Joel Barameda. Yan po mga tugang sa sa Bakakay. Naka-antabi kami. Shout out man tabi. Yan. Siriman si Gerald Aranya. Good morning Papa Jeril. Yan. Happy birthday ngayon. Sir MDC. MBTC. God bless always po. I love you po. Hugs. Kiss. Mwah. Morning po. Mangyari na. Yan po adi. And siyempre, mga tugang, sa mga tabagan-tabay po niya to, padagos ang pagantabay kan sa tuya po mga namamanuan, mga tugang,
kung anong magiging sistema, mga tugang niyang pong Pasko, kadakol nga ng mga nagpapailaw, di ba? Dakol ang mga nagpapailaw ng Christmas tree, Christmas village, mga tugang. May question sa, ano nga yan? Kaya pa yan? Kaya on nga kan aliko na mga loads naan? Ewan natin no? Siguro baka kayanin naman. Pero yan po tabi adi. Mga antisipasyon ninda yan. And then, dakol po ng mga nagpapaabot ng mga kahaputan sa Aleco, napauno daw may mga nagkapirang mga konsumidor kita na regular man na nagbabayad mga tugang kansa ng monthly consumption. Pero pag arabot kang bill ngon yan, may arrears. Napon. Yan ang question na di. May arrears. Ano daw daan nangyari? Bata kasud mapig chat ko kuta si ano yan? Sinagangalang ads. Kundi may online class palan kasubag kaya di kita nasimbag. Di ba? Ayan, pa-share na lang po kamo sa Aleco. Daraw ni sa resibo nindo nagapatunay na barayad kamo. Tangani po na kunyan. Maariglar yan. Dakula man pati so mga arrears na pigsasabi. Ang apot paano nagka-arrears kami na bulan-bulan ngaya kami nagbabayad sa Aleco. Day pa nga ni ngaya deadline nakabayad na kami. Yan po ang mga kunyang kan sa tuya po ng mga Saga ba may programa ang kunyan ng ang Aleco Saga? Ba lamang may paliwanag din po yan anong nangyari? Saan galing yung arrears kang mga kababayan ta na naghapo tabi nga ta dapo ta updated man sinda pero nga ta may arrears mangyari Ayan ang mga questions po ngunyan. Okay? And then siyempre mga tugang duman po sa mga kababayan ta, good morning sa mga taga Ligaw. Good morning po sa local government kan Ligaw headed by Mayor Fernando Vallejo Gonzales, kay Tainando at saka kay MDRRMO ako si DRRMO Chief Cirilio. Congratulations po sa Indo. Saro kamo sa awardee mga tugang kayan pong Gawad Kalasag on disaster. Ayan po adi. Sabi ninda dakulang bagay and talagang deserving. Pagkatapos mga tugang ang Banuan kang Kamalig. Yan. Headed by Mayor Kaloy Baldo at saka si Dr. Romel Negrete. Yan. Dr. Romel, congrats po tabi. Diyan po sa indong accomplishment ko niyan po na 2024. At Gawad Kalasag awardee. Duman sa mga kababayan ta magsikhay kita maning padagos kitang magkaigwaning award at saka masiguro ta na talagang sa tuyang mga Banuano mga local government units mga tugang talagang sabi nga ni kaya dabis talaga di ba? Yan po adi duman sa mga kababayan ta yan po sa Kamalig 24th Gawad Kalasag Seal for Excellence in Disaster Risk Reduction and Management. Head Humanitarian Assistance for calendar year 2024 under the Local Disaster Risk Reduction and Management Council and Offices, LDRRMC, LRMCOs,
category. Ayan po tabi ano. Congratulations po tabi Dr. Romel Negrete, ang MDR Rimokang Kamalig. Pagkatapos siyempre si Mayor Kaloy Baldo, si rin man po duman sa Ligao City. Congratulations po tabi sa Indo. Ipagpatuloy yan at sana maging inspirasyon po yan mga tugang kaniba pa niya itong mga LGUs na talagang pakusugon. Iyan po na mga bagay-bagay na dapat pong asikasyon. Kaya nga ni ang APSIMO, mga tugang, may mga programa po sinda, mga tugang na talagang magpapakusog kang ano yan, kan mga paghahanda, particular ka mga barangay, si kanakaagi bagang naka istorya taligdi mga tugang sa programang Boses kang Kapalibutan, si APSIMO OIC Chief, Engineer Dante Baclao, and iyo po yan mga tugang mga pagpreparar mga tugang kang kan sa tuya po ng mga barangay ang pinakadabis ng niya nagibuhon. Tas hindi po nasa frontline, di ba? Hindi nasa frontline. Pagkatapos ang pag-imbentaryo kay ito po ng mga gamit. Nga ni na halimbawa, kung may problema sa baha, pigaabot nin tubig dagatan sa imong ngarong, ay ngayon pong sa imong komunidad. And then, kaipuan mo ng mga pang-rescue, dapat mag-purchase na ka mo ng rubber boat. O kaya tugboat. Diba? Kung sisay mahagadan, tanganing igwa ka na floating asset. Tanganing bago manubot kung igwa maging makusog pa, day na makunyan. Day na makompromiso pa sa mga gustong sa mga rescuers ta nagpapautubog kita digdining no rescue policy pagabot po kang kakusugan po kang bagyo. Ayan po tabi, yung emergency. Kaya dakulang bagay, mga tugang na ang mga CDRRMO o MDRRMO talagang maging aktibo. Dahil natatapos yung education to sa mga kababayan because sabi nga ni practice makes perfect, di ba? And hiya po yan na practice ang saro po sa 4Ps kang mitigation, disaster mitigation. Tangani po na magpartisipar permidyan po sa mga pigapon nyatong mga pag-training, mga practice, mga tugang kang mga mga simulation. Tangani po na madagdagan ang sa tuya pong kaaraman. At saka pag nagsabay kita dyan, seryoso taman bago itong garos na nakita nagkaraw-karaw. Di ba? Iyan po ang mga dagdag pong mga impormasyonis na pasabot para po duman sa mga kababayan talaga pong kunyan. Ini pong mga nangyari sa tuya, epekto na kang climate change. So dapat maging adaptive kita dyan. Ang paguntayan mga tugang, gibuon sa mga dapat na giribuhon, mga tugang, halion sa mga vulnerable sa mga lugar na maraot na po ang kamugtakan. Tanganing dahil na magpara uro-otro na ini pong salbar, di salbar duman, kundi ibuktak na po sa pinakamaray ng lugar. Tapos pag pinagibuaning harong, mga tugang, ito pong talagang matindi na, makusog na, isilab na. Tangani pong day na makurokoso kang bagyo, di ba? Tanganing sabi nga ni kaya ni iyo na ng pinakadabistang gibuhon, build back better, di ba? Sabi ka mga kababayan Kaya po yan ang mga dugin natin mga impormasyon sa mga pagirumdum tabi. So sa mga barangay, maganda po kamo, digdi po sa Albay, sa mga masunod sa first quarter kaya pong taon, yan, magiging sigida po yan ng mga pagtataoning training, mga pagpapaabot ng impormasyon kan APSIMO para po mayanda kita sa gabos na mga kadipisilan sa buhay. Minsan pag nalilingawa na po
nalingawa na pagkabot akan tunay ng sitwasyon, nalingawa na, nagkakatararanta na. Ayan po ang mga dapat pong asikasuhunta. Di ba? Aramon kung ano ang hazard dan sa indo. Di ba? Aramon mo kung ano ang peligro. Pagkatapos magplano. Mga tugang, i-practice mo yan. Tangani po na ano yan, dai masayang. Di ba? Okay, yan po tabi mga kabarangay ta, mga dagdag natin impormasyon. Oras niya to, mga tugang, 11:30 na, nimpagka-aga. An oras hatod sa indukang Biogesic for Kids in Syrup Formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad. Inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ang kailangan ng bayan sa Segundo Distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug,
and other leading drugstores nationwide. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canjo Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Bukas agad, inom agad! I feel good with Biogesic for Kids! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids in Syrup Formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad. Inom agad. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Bago ito, kabalik po tayo sa programa. O dyan po na pagkaaga. Bilis-bilis po ng oras. Kunyara na tatada, 17 minutes bago po mag-alas 12 ng pagkautudugangan na po mga istorya. Ali po dyan sa luwas. This time, mga tugang si Karen Ala nasa linya na para po sa dagdag niya itong mga impormasyon. Ali po dyan sa iyang area of responsibility. Karen, good morning. Please come in.
Yes, and Dimar, bago tabian ka po sa belated happy birthday po. More Ay, power and more salamat ton. blessings. Salamat. Alright, Tabi and Dimar, tigpupunan ng tigbibilog kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang mga eswerso para sa illegal hot meat inspection o uning operasyon kontra butchang karne sa mga merkado kan syudad ng Legazpi. Inian na pag-araman na impormasyon kan CCTV News hali kay City Veterinary Officer Dr. Manny Estipona kung sa payag kay ni Endimar. Tinapod ang sindangon niya ni Mayor Attorney Alfredo Galvin nga inay-aktibar na ang mahigot na pag-monitor sa mga merkado na nagpapabakal ng mga karning dahil nag-aagi sa legal dangan tamang proseso na anapod butya na karne. So pa kaya Dutmani, tiga-antisipa na naman paano ba syudad ang posibilidad na magburutwaan naman sa mga merkado ang pagpirindahan kay mga illegal na karning urig. Kung kaya kinakaipuan ng puknan na bilugon ang esperso sa mga aldaw na ini, lalo na nagdadangatang naman ang Pasko. Ngunyan Tabi Antimar, patapos kitang nakantapay sa posibleng direktiba ni Mayor Pito Gasin as in lockdown kan City Veterinary Office sa piling na aktibidad na nagmimiriting Tabi Antimar. Ngunyan. Okay. Iyan Tabi Antimar sa tuwang impormasyon halibigay sa City Hall. Karen Ala, thank you. Thank you very much, Karen, from City Hall. Ayan po, nagtitiripon mga tugang para po masiguro na ligtas po ang tuyang mga kakaraunon ng mga karne. Ayan, Operation Botcha. Di ba? Ito yung mga nag-aragi mga tugang sa slaughterhouse. Pabuno ka mo dyan sa Legazpi, Class A, ang double Class A ang slaughterhouse taligdi. Di ba? Para sigurado talagang malinig. Di ba? Okay, so, bata mamahal. Nagmahal na Nagmahal na, Papa John, ang karning urig. Ha? Nagmahal na. Oy, may saro pa pala na kunyan. Yung daraga. Saro pa ni sa awardee. Regional awardee mga tugang kang Gawad Kalasag, 24th Gawad Kalasag. Seal for Excellence in Disaster Risk Reduction and Management and Humanitarian Assistance for calendar year 2024. And mga tugang gigibuhon ang awarding sa maabot na petsa 12 kan Disyembre alas 2 ng pagkahapon, mga tugang dyan sa ground floor LKY Hall, The Oriental Hotel, diyan po sa Taysan. Yan, ma-attire sila ng Filipiniana. Sabi yan ni Regional Director Cloud Yukot, mga tugang kang OCD5, na yaman ang chairman kan Regional Disaster Risk Reduction Management Council sa Bicol. O yan po Tabi, si tulo na so nabanggit ang mga munisipyo nakasarabay mga tugang dito po sa 24th Gawad Kalasag Seal for Excellence in Disaster Risk Reduction. Sabi siya ni Mayor John G. Kunya na sa nangaya, bonus na lang ngaya itong award. Ang importante ngaya, yung primerong obeto, itong kaligtasan kan lambang daragin nyo. Yan. Di ba? And yan man talaga ang dapat ang targeton tangon yan. Mga tugang, zero casualty. Kaya, dapat po na magsunod kita dyan sa mga kababayan ta, sa mga nagpapaabot po ng mga impormasyon. Kung dapat kitang mag-evacuate, mag-evacuate din. Para tagas-tagas pa ang mga payo. Tangani pong dahil kita magkaigo ng problema, di ba? Good morning kay Joshua James Bino. Sabi ni ni Kuya King Rinaldo. Daw ni Kuya King si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Good morning man, sabi ni Rosa Betis. Good morning. Pagibati sa Heaven's Friend Agarwood Tea Plants Bitano, Legazpi City from Malati, Manila. Yan po Tabi. So, mga kababayan natin, good morning pala kay Sir Jeff Santos. Diyan po sa Australia. Pangyari mi gumatindi so nadakop dyan na cocaine sa area nindo. Pinakadakulang haul na ito ning cocaine dyan sa Queensland, sa Australia. Sabi ka mga autoridad na kunyan. Kumbaga sabi nga ni
pinakadakulang bulto sa istorya kang kampanya po ninda. Yan. Pero may magayon na may magayon duman na sistema sa Australia, so mga nagtatrabaho, mga tugang, mga trabador, kunyan may diskwento sa pamasahe. Ayos pa na di. May diskwento sa pamasahe. Ang bayad na sa naninda, mga tugang, 50 sentimos na sana. I mean 50 cents. Yung fare, mga tugang na duman sa Queensland, sa TransLink Public Transport Networks. Permanente na ngayon ay ipapautob. Ayan, di sige po tabi. Ingat-ingat lang kamo dyan tabi. Mga kababayan ta sa abroad, ingat-ingat lang po kita tabi. Ngani po na permission na kitang ariglado dyan. And then, siyempre duman sa mga kababayan niya to, maglikay sa satuya pong mga helang na daradara kay ni pong biglang lipot, biglang pagbabago kang satuya pong panahon. Tangani po na dahil kita magkaigwaning kunyan ning problema. Di bali tios-tios dahil siya na magkahilang. Sa panahon nga ng krisis, bawal magkasakit. Di ba? Okay. Tangani po na Papa Mar, ano yung botya? Yan, botya yung nag-agi sa tama na proseso kang kang urig. Tapos mga sinaray-saray na na mga karne na ihalo yan mga tugang sa pagtitenda. So at least kung yan, igo po ning advisory na maglibot ang City Veterinary Office para po dyan sa hot meat Operation Botya. Tanganing day makaabot yan di sa tuya. Okay? And then siyempre, mga tugang duman sa mga ka-farmers good morning po sa inyo. Yan, dakol na po kanya napig ko panao na mga composter. Ang mga ahensya di gobyerno, Bureau of Soils, ang Department of Agriculture, para po makatuwang sa tuya pong mga kababayan na makagibo ning organic fertilizer. Magkunyang ka mo tabi. Mag-organic na kita. Tangani na day kita magulpi. Mga tugang kan, mga maraot na epekto, mga tugang kan, iyan pong ginamitan mga tiyanan na ginamitan ng chemical. So duman sa natural. Dakol man sana pong mga materyales o yan na sa mga pigtatarapok na mga agricultural wastes. Ang gigiling po yan pagkatapos sisalak po yan sa daga na igwaning animal manure, pwedeng chicken dung para po mas lalong matibay ang pagpapatalubo ng mga pananom. And then ngunyan, sabi ko nga mga tugang, kunday kang daga, yan bago na ngunyan na uso ngunyan is sack farming. Yan. Pagtanom mga tugang ning ano man na gulayon, ano man na root crops, mga tugang sa sako. Yan. Uso ng ngunyan naman yan. Yan naman ang pigpauso ngunyan. Na imbis nga itarapok ta sa sako kan semento, sako kang kan bagas, o sako kang ano pa man nalilaog mo dyan, mga tugang, instead nga of container gardening, sack farming naman kita. Yan, di ba? Instead of container farming, sack naman kita. Ngani na magamit, pero mas magayon ko tang sakso natutunaw man ali. Magayon ang mga kunyan mga teknolohiya ngunyan. Yung gigunon mo ining na-discoverita duman sa duman sa ibang nasyon, mga tugang, may mga pigagamit ng mga sistema na pisugan abukado, pisugan abukado na po proseso ninda. Matindi ari. Matindi. Na sabi mga tugang, dakulang bagay ito na imbis na itarapok
ang mga bagay na dapat natong pakinabangan, iproseso na. Yan. Para po duman sa mga kabarangay ta. Talaga pong, sabi nga ni ngunyang pong mga panahon, padagos po ang satuya po na pag-aaram kan mga dapat natong giribuhon, mga tugang pag-abot po dyan sa paggagamit na ng mga organic fertilizer at yung pakinabangan, mga tugang ang gabos na mga bagay-bagay na niya umasa na sa palibot na dating ginagamit kay tukan sa tuya po ng mga mga kababayan, dating ginagamit na ka ito, pero ngunyan mga tugang nagbabalik, pigbubuhay kan sa tuya po ng mga kabarangay, pinagbubuhay po ninda ngani na magamit, as in mapakinabangan mga tugang kan sa tuya po mga kabarangay. Mag-organic po kita, sina Sir Marlon nga naglilibot mga tugang sa mga barangay. Naglilibot sa mga barangay, tapos dumanin na pigigiling so mga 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 agricultural waste. Hindi na kulang bagay po yan tabi para po sa mga kabarangay ta. Nagrereklamo kitang mahalo nun ng fertilizer. Siyempre mga imported bagay yan. Digdi kita sa organic. Although siyempre data mga mabibiglang 100% tulos mag-organic. Loy-loy sa nangya, Loy-loy sa nangya, tanganing Tapos nung niya nagdadakula, nagigibo po kayan, mas marirahay po tabi. Sa mga masunod, maging available na po yan dyan sa Laudato si Agriculture Cooperative ng mga organic fertilizers natin na the best na talagang makakatuwang para tumalubo ni Maria ang pananom pagkatapos magdakol ang produksyon. Dit sa nang igos-igos mga tugang. Nga ni po na makuatang patama-tama ang Israel nga ni na disyerto nakagibo sinda ning sistema para sa para sa sendang food security. Kita pa daw na agricultural lands kita, agricultural country kita. Detan magibo. Day siya na mag-inugak, nganing day matigbak, sabi kay ning texter. Igus-igus. Nganing day magtios. Day maginugak, nganing day matigbak. Yung gigununan mo bagaan. Na mga sistema tadi. Ayan po adi. Di duman sa mga kabarangay ta. Magtaranom kita kan sa itong pangangaipot, nganing may pagkaon kita. Di ba? Tapos sa mga kabarangay ta, malibot po ang COMELEC, mag-coordinar, magipag-coordinar po sa mga, mag-participar kita, mga kababayan ta, tanging magamay ta, kung paano gamiton mga tugang so both automated counting machine. Di ba? Nakakaiba dahil ko yan, tada kulang screen, pagkatapos pwede mong i-print yung sa imong boto. Para may resibo, parang resibo ka. Tapos saka mo siya i-send. And then they will use mga tugang Starlink signals, tangani po na dire-diretso ngaya na makaabanti na mga tugang sa tuyang pagboto, makatapos tulos. Okay, sige po, mga next week, pasadaan ta po yan. So, para na pakita ko na, hindi po sa programa ngunyan pong pag-aagaan in the Martes. Salamat po maray. Pakaran ni Junapolis sa Laro Technical. Kasi siyempre ni Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ang bilog ni Tropa Kamay Kapulus Patrol. Ako po ang sinong lingkod, Mardila Dengibang. Thank you for giving us company. God bless the Philippines.